Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Unity Rally sa siyudad San Fernando, Pampanga, dinagsa ng mga taga-suporta ng Marcos Duterte Tandem. Kapampangan Youth for BBM Sara nakiisa sa Unity Grand Rally sa Robinson Star Mills. Endorsement ng Akadim sa Team Lenny Kiko, isang paglaban sa pagbaluktot ng kasaysayan ayon sa isang political analyst. Comelec tiniyak na tuloy ang botohan sa May 9 kahit pa magkaroon ng COVID-19 surge. At alternate roads, regulasyon sa mga sasakyan, ilan sa mga nakikitang solusyon sa trapiko sa siyudad San Fernando. Magandang gabi ka rin yun. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Tirik pang araw nang dumating sa Robinson Star Mills ang ilan sa mga taga-suporta ng Marcos Duterte Tandem para sa Grand Rally ng Unity na kasalukuyang nagaganap. Nagsimula ang aktibidad sa iba't ibang pagtatangka sa entablado at maging sa ibang bahagi ng Star Mills grounds. Kabilang sa mga dumalo ang mga kabataang taga-suporta ni Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. at Vice Presidential Candidate Mayor Sara Duterte. Present din ang ilang mga katutubo at iba't ibang sektor. Ayon sa ilang nakapanayam ng CLTV News, naniniwala sila sa plataforma ni Marcos Jr. na pagkakaisa. Naging mabigat naman ang daloy ng trapiko sa Jose Abad Santos Avenue sa siyudad San Fernando matapos mapuno ng mga bus ang nasabing kalsada. Karamihan sa mga bus may poster ng Unity candidates at sakay mga taong nakasuot ng pula at berdeng t-shirt. Ang ilang sakay ng bus na nakapanayam ng CLTV galing pa raw ng May Kawayan, Bulacan at nais magpakita ng suporta sa pambato ng Unity. Tumutok lamang sa CLTV News para sa iba pang update kaugnay ng ongoing Grand Rally ng Unity. Samantala, maagang nagtungo sa Robinson Star Mills, Pampanga ang mga miyembro ng Kapampangan Youth for BBM Sara Volunteer Group para sa Grand Rally ng Unity ngayong araw. Target daw nilang paabutin sa 250,000 ang bilang ng attendees sa nasabing pagtitipon. Narito ang report. Nakiisa ang grupong Kapampangan Youth for BBM and Sara sa Unity Grand Rally dito sa Pampanga sa Robinson Star Mills, Pampanga, Biyernes, April 29. Nagmula umuno mga kabataan supporters sa iba't ibang sulok ng Pampanga. So nag-mobilize po kami ng higit 5,000 mga kabataan na mga Kapampangan na sumusuporta sa kandidatura ni BBM at Sara. Mga volunteers po lahat ito, mga kabataan na Kapampangan. Target po natin ngayon higit 250,000 ng dadalo dito sa rally ni BBM. So kaming lahat, mga volunteers, nag-ambag-ambag kami para makasama at may contribution kami. Hindi lang kami manonood, no? Meron kaming mga iba't ibang committee para makatulong sa pagiging successful nitong event. Ayon kay Elvin Laceda, tagapangulo ng Kapampangan Youth for BBM Sara, naniniwala raw sila sa isinusulong na plataforma ng kanilang sinusuportahang mga kandidato. Si BBM ay nagpapakita at naglalaan ng napakagandang plataforma ng tunay na pagkakaisa ng bayan. Kasi ang unang paraan para umunlad yung Pilipinas ay magkaisa lahat. Kahit iba-iba man tayo. Kami, iba't iba kaming organisasyon. Pero isa lang yung gusto naming iluklok na Pangulo at yon ay si BBM. Nanawagan din sila Seda sa mga kapwa niya kabataan at Pilipino na magkaisa. Lahat naman tayo, may kalayaang pumili kung sino ang gusto nating maging leader. Actually, yun nga yung gusto naming sabihin sa mga kabilang panig, lalo na yung mga kakamping. Hayaan nila kami na ipahayag namin ng malaya kung sino yung pinipili namin. Kasi nakakalungkot, nag-aaway-away tayo, basihan ng kulay ng politika. Pero after nitong eleksyon, lahat tayo Pilipino. JM De Jesus, CLTV News. Habang papalapit ang eleksyon, ay kaliwat kanan na rin ang paglabas ng mga supporters ni Vice President Lenny Robredo na nag-endorso sa kanyang kandidatura sa pagkapangulo. Karamihan sa mga ito ay mga grupo at institusyong pang-akademiko.
Ayon po sa isang political analyst, ang pagtindig ng academe ay pagtuto sa pagbaligtad ng kasaysayan. Pakinggan natin ang ulat na ito. Formal nang inilabas ng St. Scholastica's Academy Pampanga alumni, teachers, staff at estudyante ang kanilang statement of support para kay Vice President Leni Robredo para Pangulo at Senator Kiko Pangilinan para Vice Presidente. Nasa higit 1,000 umano ang sumali sa inisyatibang maglabas ng official endorsement bilang pagsang-ayon na sila ang nararapat na mamuno sa bansa. Isa lamang sila sa mga iba pang academic institutions na nagpahayag ng kanilang tindig. Nauna na ring naglabas ng statement of support ang Holy Angel University at ang iba pang mga universidad sa iba't ibang panig ng bansa. Ang Education Nation na binubuo ng 35 organizations at 21 academic experts ay pumanig na rin sa kandidatura ni VP Robredo. Ayon kay Professor Grace Hamon, isang political analyst sa University of the Philippines, Diliman, ang pagpanig ng academe kay VP Leni ay hudyat ng pagtutol sa nangyayaring pagbaluktot umano ng kasaysayan. Alam nga nilang kasaysayan. Sila yung mas hindi lang by instinct, no? Sila yung binabasa nila kung ano ang naging daloy ng history natin. Ang pinakamasama kapag akademiko ka, yung hindi correct ang sinasabi mo, akademiko dapat inaaral lahat di ba? Hindi umano basta-basta lumalabas at nakikialam sa politika ang mga academician kung hindi nakataya ang katotohanan at walang sapat na pag-aaral. Ang academicians ganun din, no? Pinag-aaralan kasi ang mga senaryo. At alam nila kung ano ang principle na, kasi aral sila They know history, especially lalo na yung tumagal ang buhay na katulad ko na nakita nila ang nangyari ng martial law. Naniniwala rin si Professor Hamon na bagamat nitong huling 2 linggo na lamang naglalabas ang ibang mga endorsement kay VP Leni, mayroon pa rin umanong impluwensya ito sa mga botante. Nakita raw nila kung paanong tumindig ang mga tao na nagbigay sa kanilang pag-asa na may tsansa si VP Leni na manalo sa laban ng pagkapangulo. People are seeing na pwedeng manalo kung talagang merong tenacity na ang mga tao hindi lang lalabas sa rally kundi talagang boboto sa mga presinto. Hindi pa naman committed talagang marami. Noong una, naghihintay talaga silang mananalo ng kung sino ang may panalo sa i-endorso nila. Yeah, naghihintay lang. Nung nakitang may groundswell, lumabas na ang mga tao. Kasi unprecedented I mean, it's so a scale na hindi mo sasabihin na sasama-sama lang ang tao ng walang conviction. Bagamat karamihan na nag-e-endorso kay VP Leni ay people's organization, ang pagsuporta umano ng ilang political families gaya ng mga De Venecia ng Pangasinan at Villafuerte ng Camarines Sur ay senyales ng paglakas ng puwersa ni VP Leni. I feel that whether it is politically motivated, or personal conviction ang namayani, or a spiritual enlightenment coming from the universe and from spirituality, yun ang reason kung bakit. Naging saksi umano si Professor Hamon sa diktatorya ni Ferdinand Marcos Sr. at nakita niya kung paanong tumindig ang mga tao para sa makabayang hangarin. Ito raw ang nakikita niyang nangyayari sa kasalukuyan. I was there. Nakita ko kung paano nag-build up, yung opposition to Marcos. This time naman, as a gesture na nandun pa rin yun, ang groundswell ng suporta kay Leni. Tinatayuan ng mga tao. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, alternate roads, regulasyon sa mga sasakyan, ilan sa mga nakikitang solusyon sa trapiko sa Ciudad San Fernando. Window hour policy ng MMDA para sa mga provincial bus, nais busisiin ng Bayan Muna Party List. DOTR at LTFRB, isinisi sa mga provincial bus operator ang aberya sa biyahe papuntang Metro Manila. At ekonomiya ng Central Luzon lumago sa kabila ng nagpapatuloy na COVID-19 pandemic ayon sa PSA. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, malaking hamon umano para sa isang syudad katulad ng City of San Fernando ang pagbigat ng ilagay ng trapiko. Kaya para sa mga kandidato para alkalde ng syudad, ang pagbubukas sa mga alternatibong ruta ang siyang dapat na pagtuunan ng pansin. Pakinggan natin ang kanilang mga mungkahing solusyon sa road congestion problem ng syudad sa ulat na ito. Sa unti-unting pagluwag ng mga protokol ngayong pandemya, sumasabay na rin ang pagdami ng mga sasakyan sa kalsada na nagdudulot ng pagbigat ng trapiko. Ganito rin ng mga eksena sa siyudad San Fernando lalo na tuwing rush hour. Kaugnay nito kasama sa binusisi sa CLTV sa 4 na mayoral candidates ng siyudad na dumalo sa plataforma Election 2022 Candidates Forum kung ano ang plano nila ukol sa problemang ito. Bilang isang incumbent official, sinabi ni Vice Mayor Lizatin na nagbubukas na ng mga alternatibong ruta ang LGU. Kung siya ang papalarin ay dadagdagan pa niya umano ang mga ito. Kung pinag-usapan yung mass transport system na yan, medyo hindi natin po, medyo malabo po yan. If you're talking about train, you're talking about really, when you say mass transport, malaki. Well, what we can do is that siguro meron tayong mga buses dyan na pwede magta-travel from Telebastangan hanggang sa Kabayan. Then, presently, ginagawa natin mga alternate routes natin dyan. Kamukha dyan sa Del Rosario, gumagawa tayo ng alternate route para papunta hanggang dito sa Magliman. So yung mga yan, para hindi ito ang clog ang ating traffic dito sa MacArthur Highway, we can use this alternate route na ginagawa ng local government. At dadagdagin pa natin yung mga alternate na yan para ma-unclog po ang traffic dito sa Ciudad San Fernando. Magiging strategy naman umano ni Board Member Ross V. Henson ay ang pakikipag-usap sa mga lot owner at subdivision para makaraan ang mga pribadong sasakyan sa kanilang lugar. Ang ating syudad ay talagang meron ng problema sa traffic. So it is a sign of traffic mismanagement. Makikita po natin, casual observation, hindi po kasalanan ng public transport yan. Ang mas marami pong nasa kalsada, yung mga private vehicles. At makikita naman po natin, kailangan natin ng engineering intervention, hindi naman po pwede nating lakihan ang ating mga kalsada dahil nandyan na yan, tumarami yung mga vehicles, pero hindi lumalaki yung mga kalsada. So kailangan gumawa po tayo ng mga additional alternate routes para sa mga private vehicles. Kausapin natin yung mga private subdivision, bigyan ng access ang mga private vehicles. Kausapin natin ng mga private landowners na mag-donate sila ng portion na dadaanan na pwedeng gawing alternate routes. Tapos po, dun sa enforcement, syempre, kailangan natin dagdagan at i-train ng mga traffic personnel natin para lalong mapabuti ang daloy ng trapiko natin. Because sa nakikita ko po, 50% of the problem is discipline on the road, yung paggamit. Lahat kasi gusto nila king of the road. And then of course, education. Proper yung tamang pagsusunod sa batas trapiko, yan ang importante sa atin. Dito sa mga main thoroughfare, kailangan po dagdagan natin ang ating mga overpass, pero dapat i-convert natin escalator type para gagamitin ng mga tao. Makakatulong naman umano ang pagtatayo ng fast train sa Central Luzon para maibsan ang pagbigat ng trapiko. Isa umano ito sa mga isinulong ni Attorney Oscar Rodriguez. Dagdag pa niya, may sapat na alternatibong ruta ang syudad na sisiguraduhin niyang magagamit ng mga motorista. Nung pag-upo ko as mayor, ang unang tinutukan ko sapagkat wala namang perang kailangang malaki diyan, traffic. Isang linggo, nasolve namin ni na paring Editio 1 traffic. Ngayon, sa panahon ngayon, medyo talaga may problema yata sa traffic. Maraming kadahilanan. Pero ang aking solusyon dyan, yung mass transport siguro, so within the city lang, makakatulong ang pinupukpok naming fast train. Andyan na yan, ginagawa na, makakatulong yan. Pero ang aking mga ginagawa, nung ako yan dyan pa,
itong mga alternatibong ruta. Yung proven principle na yan, yung daan magmula dyan sa GSO, diretso sa pagitan ng Pura Catangiles, sa ibaba ng Megadike, yan, proven principle na yan. Yung alternative na ruta dyan, yung tinatawag nating service road, pagmula yan sa tabi ng NLEX. Diretso yan sa bandang Angeles, pababa. Alternative ruta yan. Ang huli kong pinabudget dyan, yun yung tinatawag nating Tourism Potential Road o yung Convergence Road from Del Rosario up to Anao. Tapos pag pinagdugtong ko yan from Anao to San Pablo. Then from San Pablo, dapat doon sa may Palinlang. Yung mga bumababa dyan from the north, kung hindi na kailangan dito sa poblasyon, pwede na dumiretso doon kung papunta ng east. Para kay mayoral candidate Sandy Kiwa, ang mag-regulate sa mga truck at mga tricycle sa MacArthur Highway ang dapat bigyan ng kaukulang pansin kapag siya ang naupo sa pwesto. Yes, nakikita ko po na yung transport system natin, nagulat nga ako one time I was in intersection pauwi ng Sindalan. It took me an hour and a half. And sabi ko, grabe yung traffic, grabe. Siguro po nakikita natin walang truck ban sa dami ng trucks going in and kailangan natin bigyan tuon din. Kailangan siguro tayong mag-regulate. May time sila na pwedeng pumasok within the MacArthur Highway. During the busiest hours, kailangan natin i-control yon. One thing na makakatulong sa traffic management natin. At yung pong public transportations din na limitado ba to or sobrang dami na ba to? Tricycles, yung mga e-bikes, ang dami na pong yung mga tinatawag na auto rickshaw, which is I think it came from India. So, hindi lang tricycle, auto rickshaw, e-bike, motorcycles, sobrang dami. So, hindi po natin na ma-manage lalong nagpapasigap. I saw it like it's in India. Nung dumalaw po ako sa India, nakita ko talagang mas marami ang motorsiklo sa daan ngayon. So, accident prone area talaga pag mas maraming motor. Tapos ang speed limit within the city, kailangan po natin pagtuunan din. Sa kasalukuyan, ang City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ang siyang namamahala sa lagay ng trapiko sa syudad ng San Fernando. Samantala, hindi naman dumalo sa nasabing forum si Liga ng mga Barangay President Vilma Kaluwag, kaya hindi ito nagkaroon ng pagkakataon sagutin ang katanungan. Arlene Salonga, CLTV News. Isinusulong ng Bayan Muna Party List sa Kongreso ang pagbusisi sa ipinatutupad na window hour policy ng Metro Manila Development Authority sa mga provincial bus. Kailangan umanong mapag-aralan ang epekto nito sa libu-libong commuters na bumabiyahe araw-araw. Samantala, isinisi naman ng DOTR at LTFRB sa mga operator ng provincial bus ang aberya sa biyahe. Narito ang report. Nitong nakaraang April 20, araw ng Miyerkules, libo-libong mga pasahero sa iba't ibang provincial terminals ang na-stranded dahil walang bus ang pumasada papasok ng Metro Manila. Kabilang sa mga na-stranded ang mga commuter sa Mabalacat Bus Terminal sa Pampanga. Ang sanhi nito, ang window hour policy na biglaan umanong ipinatupad ng Metro Manila Development Authority o MMDA. Sa ilalim ng polisiyang ito, hindi pinapapasok ang mga provincial bus sa EDSA sa pagitan ng 5 a.m. hanggang 10 p.m. bilang tugon umano sa mabigat na lagay ng trapiko. Kaya ang ginawa ng mga provincial bus ay bumabiyahe na lamang ng gabi hanggang madaling araw. Tigil pasada naman ng mga ito pa Maynila tuwing araw. Bunsod ng sistemang ito na nakaapekto sa mga pasahero at dagdag sa kanilang gastusin, lalo na sa mga nagtatrabaho, ay ipinasa ng Bayan Muna Party List ang House Resolution 2562 na naglalayong mabusisi ang window hour policy ng MMDA sa Committee on Transportation. Ayon kina Bayan Muna Representatives Carlos Zarate, Euhemia Culyamat at Ferdinand Gaite, ang window hour mula alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi ay malaking pabigat sa mga manggagawa na umaasa sa mga pampublikong sasakyan. Samantala, sinisisi naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang mga provincial bus operator na mali umano ang interpretasyon ng window hour policy.
Hindi raw pinipigilan ng mga ito na pumasada sa Kamaynilaan. Ang pulisiya ay paglilimita lamang umano sa kanilang pagpasok sa mga private terminal na halos sa kahabaan na ng EDSA. Maaari pa rin umano silang maghatid ng mga pasahero sa Metro Manila anumang oras, ngunit sila ay papayagan lamang sa hanggang sa intermodal terminals ng Department of Transportation. Matatagpuan ang mga intermodal terminal sa mga entry point ng NCR, gaya ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, Cubao Integrated Terminals at NLEX Terminal sa Bukawi. Pinadalhan na raw ng DOTR LTFRB ng show cause order ang Victory Liner Incorporated, Genesis Transport Service Incorporated, Bataan Transit Bus Company Incorporated, 5-Star Bus Incorporated, First North Luzon Transit Incorporated at Maria de Leon. Magkakaroon ng sariling hearing ang LTFRB sa May 10. Angelica Cara, CLTV News. Kasabay ng pagluluwag ng mga quarantine restrictions ay ang mas mabilis na pagbangon umano na ekonomiya ng gitnang Luzon, ayon po yan sa Philippine Statistics Authority. Kabilang sa mga industriya na namuna ang manufacturing, health and social services at ang quarry at mining industry. Sumagsad naman daw ang agriculture sector sa nakalipas na taon batay sa datos ng ahensya. May ulat si Felix Barrios. Matapos ang total lockdown dahil sa pandemyang COVID-19, unti-unti nang nakababawi ang ekonomiya ng rehiyon ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Sa ginanap na Gross Regional Domestic Product at Gross Regional Domestic Expenditure News Conference sa siyudad San Fernando, Pampanga nitong Huwebes, April 28, iniulat ng ahensya na lumago ang ekonomiya ng rehiyon noong 2021 kung ikukumpara noong 2020. Central Luzon's economy grew to 2.02 trillion pesos in 2021 from 1.88 trillion pesos in 2020, translating a 7.4% increase in 2021 from 13.9% decline in 2020. Ayon kay Philippine Statistics Authority Region 3 Officer in Charge Arlene M. Divino, isang mabuting development umano ito upang higit na mahikayat ang mga namumuhunan sa Central Luzon. Pinakalayunin ng ating event na to ay para maparating sa ating mga stakeholders, especially yung ating mga data providers, regarding yung ating ekonomiya for 2021. Ano ang status ng ating ekonomiya compared dun sa last year, and also gaano to nakalayo na since the time of the pandemic. Sa talumpati ni Divino, kanyang ibinahagi ang mga industriya na naging sandigan umano ng ekonomiya ng rehiyon sa kabila ng krisis na dala ng pandemya. Malaking tulong din umano rito ang pagbaba ng COVID-19 cases na siyang nagresulta naman sa higit na pagluwag ng mga quarantine restrictions. With regards to growth ng ekonomiya, yung mga industriya like manufacturing, mining and quarrying, yung hotel and services, and health and social services, kung titignan mo yung growth, sila yung nag-contribute. Nevertheless, as per dun sa pagtitignan mo yung level, no, kagaya nung pinresent natin, from the pre-pandemic level nung 2019, although medyo malayo pa tayo, but then, because of the opening of the economy, nakita naman natin na unti-unti itong nag-grow, no? Kung may mga industriyang nakabawi na, mayroon din naman umanong humina gaya na lamang ng sektor ng agrikultura. Shown on the screen are the GRDP growth rates by industry of Central Luzon for the period 2020 to 2021 at constant 2018 prices. It shows that all sub-industries posted positive growths, except agriculture, which posted a decline of 6%. Umaasa naman si Divino na lalo pang lalago ang ekonomiya sa rehiyon sa susunod na 2 taon. Kahit hindi pa fully open yung ating economy, nakita natin na lumago siya. So, although siyempre, yung in terms of level, hindi pa natin siya na-reach, pero I think in 2 years' time, kung magtutuloy yung ating ekonomiya, marireach din natin yung growth na ina-attain ng region. Arlene Salonga, CLTV News.
Sa pagbabalik ng CLTV News, mahigit 5 milyong halaga ng shabu at high-grade marijuana nasamsam ng PIDEA. Comelec tiniyak na tuloy ang botohan sa May 9 kahit pa magkaroon ng COVID-19 surge. At isang Fisher folk leader mula Apalit magsisilbing direktor ng BIFOR Region 3 sa loob ng 1 buwan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Aabot po sa 5.1 million pesos na halaga ng pinagbabawal na gamot ang nakumpiska ng Philippine Drug Enforcement Agency sa dalawang magkahiwalay na operasyon sa gitnang Luzon. Kabilang dito ang 3 parcel ng higit 1 kilong kush, 1 uni po ng high-grade marijuana na nasabat ng Bureau of Customs sa Clark. Narito ang report. Tatlong hinihinalang tulak ng droga ang nasa kote ng mga otoridad matapos ang isinagawang drug operation sa hinihinalang drug den sa Aliaga, Nueva Ecija nitong gabi ng April 27. Sa pangunguna ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA Nueva Ecija, katuwang ng lokal na pulisya sa lugar, nakumpiska sa mga suspect ang nasa 103,500 pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Kinilala ang mga naaresto na sina Astor Bartolome, 36 years old na residente ng Barangay San Eustacio, Aliaga, Kokoy Bao, 42 years old ng Barangay San Rafael, Zaragoza, at Ryan Lugod, 28 years old ng Barangay Santiago, Aliaga. Kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isasampa sa 3 suspect na nakadetain sa PIDEA Region Jail Facility. Samantala, nito ring Miyerkules, itinurn over naman ng Bureau of Customs Port of Clark sa PIDEA Region 3 ang nakumpiskang high-grade marijuana o kush at methamphetamine hydrochloride o shabu. Itinurn over ng BOC ang isang parcel na naglalaman ng 500 grams ng shabu at 3 parcels ng 1,200 grams ng high-grade marijuana na tinatayang may street value na 4.8 million pesos. Ayon sa hepe ng PIDEA Airport Interdiction Unit o AIU, sasailalim sa kustudiya ng PIDEA ang mga nakumpiskang illegal substance para sa pagwasak alinsunod sa Republic Act 9165. Angelica Cara, CLTV News. Tiyak
Tiyak daw na matutuloy ang botohan sa darating na May 9 kahit pa magkaroon ng pagtaas ng bilang ng COVID-19 cases. Ito po ang siniguro ng Commission on Elections kasabay naman ng babala ng mga health experts sa posibilidad ng COVID-19 surge matapos makapasok sa bansa ang Omicron subvariant BA.2.12. Narito ang report. Tuloy ang botohan sa May 9 kahit pa may banta ng COVID-19 surge. Ito ang inihayag ng Commission on Elections Commissioner Aimee Ferolino nitong Huwebes. I don't think we can postpone the elections. We have already prepared for an eventualities. We have the supplies ready. We have already trained all our election workers. So kung may mga, ano sa Tagalog, patulian, help me translate. Kapulian. Ayan, mahirap. Kasi let me find out that I can best express it in Cebuano. So kung naay mga kapulian, we have prepared for that. We have contingency measures. So kung yung mga I-spy, the Committee of the Normal has prepared on how to respond to that. Sabi nga nila, kahit anong mangyari, we will have an elections. Laban kung laban. Itinatag ang Committee on New Normal ng COMELEC upang gawin daw COVID-proof ang eleksyon. Sinabi naman ni Commissioner Ray Bulay na may contingencies na naka-standby ang poll body. Hindi tayo pwedeng bumalik sa mandato ng ating sandigan batas. Elections will be held on the 9th of May 2020. So, kami nandito to make sure na kaya nga everything is put in place to answer for all contingencies. Una nang nagbabala ang Department of Health na posibleng tumaas ang kaso ng COVID-19 infections sa kalagitnaan ng buwan ng Mayo kung magkakaroon ng pagluwag sa minimum public health standards. Matatanda ang sinabi rin ng Octa Research na posibleng umakyat sa 100,000 ang active COVID cases sa bansa dahil sa pagpasok ng Omicron subvariant BA.2.12. Ipinayo rin ng World Health Organization sa Pilipinas na maghanda dahil sa posibleng pagtaas ng kaso ng COVID-19 lalo na pagkatapos ng May 9 elections. Angelica Cara, CLTV News. Handa na rin magserbisyo sa kanyang kapwa mangingisda ang Fisher Folk Director na napili ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 ngayong taon. Kabilang daw sa kanyang mga tututukan ay ang mga proyektong magpapasagana sa ani ng mga namamalakaya. Narito ang report. Matapos mahinto bunsod na rin sa pandemya ang taunang paggunita sa buwan ng mga magsasaka at mangingisda tuwing buwan ng Mayo, itinatampok muli ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 ang mahalagang papel ng mga membro ng sektor ng pangisdaan bilang kabalikat ng pamahalaan sa pagtataguyod ng maginhawa at masaganang buhay para sa sambayan ng Pilipino. Kaugnay nito, napili si Ka Tomas Payumo Jr., isang leader mangingisda mula sa Apalit, Pampanga, upang magsilbing mangingisdang direktor ng kawanihan sa loob ng isang buwan. Layunin ng programang ito na mas mapaigting pa pagtutulungan ng mga mangingisda at BIFAR Region 3. Ayon kay Payumo, handa na raw siyang magtrabaho para higit na maging masagana ang ani ng mga kapwa niya mangingisda. Unang-una po, siguro mahalaga yung malagyan ng stock ang ilugan, malagyan ng mga binhi, yung mga sapang ngayon pa lang nagsasabi na sa akin na kung pwede mag-request kami. Sabi ko sa kanila, gawa sila ng request, ipabot nila rito para malagyan yung mga sapang kamukha ng mga sasukad, sampalok, paligi. Yun, kailangan doon sa amin sa palit. Napili ng BIFAR si Ka Tomas dahil umano sa kanyang magandang atikain para sa kanyang mga kasamahan. Kasama ang kanyang pamilya, tinanggap ni Ka Tomas ang susi bilang simbolo ng kanyang pagluklok sa opisina ng BIFAR. Si Ka Tomas kasi talagang of course Fisher Folk leader lalong-lalo sa Pampanga. And he's well respected ng mga kanyang mga kasama sa Pampanga, and I'm witness to that.
sa mga activities like yung mga clean up, on the pie side naman yung mga communal stocking. Tsaka kung merong problema na i-report niya, like yung halimbawa kung merong mga pollution na itatawag kagad niya yan at na-address kagad ng BIFAR. Susulitin naman ng ni Director Cruz ang kanyang oras upang makausap ng personal ang mga mangingisda ng Central Luzon. So dadagdagan ko yung aking presence grounds para makuha ko talaga yung mga kulang pa sa ating fishery sector, ano po yung pwedeng idagdag through consultation pa rin sa ating mga mangingisda. Tiwala ang BIFAR Gate ng Luzon kasama ang fisher folk leaders na malaki ang maitutulong ng balikatan sa pagitan ng kawanihan at ng kinatawan ng mga mangingisda sa pag-unlad ng industriya na kanilang kinabibilangan. JM Desus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Attorney Harry Roque, senatorial candidate. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Para po sa ating kilalanin ang kandidato segment, nakapanayam ng ating kasamang si Jody Mercado, si Attorney Harry Roque nitong hapon sa kanyang personal na pagbisita sa ating studio. Kabilang po si Roque sa mga senatorial candidate na nasa Unity Grand Rally sa Robinson Star Mills. Alamin natin ang kanyang mga nais isulong para sa mga taga-Central Luzon. Makakapanayam po natin ngayon ang isa sa mga pambato, ang isa sa mga senatorial votes ng Unity Team, ang dating presidential spokesperson, si Attorney Harry Roque. Attorney, kumusta po kayo? Jody, mabuti naman. Hindi lang ako pambato ng Unity Team, ako rin po ang tanging kandidato na karehiyon, Taal ng taga-Bataan. Kaya po mga kababayan, dapat man siguro dahil kaisa-isahang taga-gitnang Luzon tayo, susuportahan na tayo. Speaking of taga-Central Luzon, alam po natin na ang Central Luzon ay ito po ay rice granary sa Nueva Ecija, and at the same time marami hong mangingisda dito, no? Umpisahan po natin ano po ang ilalatag yung programa para sa agrikultura. Unang-una, rerepasuhin po natin yung rice tarification law. Naniniwala po ako na hindi po nakikinabang ang mga magsasaka na pinapayagan na natin na mag-angkat ng bigas, no? Yung taripa na kinikita natin ay hindi naman po talaga nakakatulong sa hanap buhay ng mga magsasaka dahil alam natin ay mga programa na pinapatupad, napakarami rin kurakot, no? Alam niyo po, bilang isang profesor ng international law sa UP, hindi naman natin dapat tinanggal yung tinatawag nating non-tariff barriers. Dahil exception po yan sa tinatawag na World Trade Organization. Yung mga developing countries gaya natin ay allowed na protektahan pa rin ang ating mga magsasaka. So hindi ko po maintindihan bakit tinanggal po natin yan, no? Siguro akalain natin na ikikitaing taripa ay magre-resulta sa mas mabuting buhay sa mga magsasaka. Pero ako po, ang pamilya ko rin, umaasa rin sa bigas. Hindi ko po nakikita yan. So unang-una po, rerepasuhin po natin yung rice tarification law. Ang importante po talaga, pangalagaan ng magsasaka. Kung kinakailangan po, palawigin natin yung anti-smuggling drive natin para talaga hindi makapasok yung mga smuggled na mga bigas. Pero napakarami pong umaasa para sa hanap buhay sa bigas at kinakailangan po protektahan natin ang ating mga magsasaka. Hindi lang po sa Pilipinas ginagawa yan. Sa buong mundo po, pati nga po sa Amerika, sa Inglaterra, yung kanilang mga magsasaka, binibigyan nila ng sangkatutak na subsidies na tinatawag, no? So bakit naman natin hindi gagawin yun para sa ating mga magsasaka? So ang pangako ko po, repasuhin ang rice tarification law. Tingin ko dapat ibalik natin sa dati. Gumagana naman yung sistema dati. Nagkaroon lang ng bugok sa NFA. So kung ang solusyon ay yung mga bugok, tanggalin ng bugok at palitan ng matino. Pangalawa po ay pangintingin talaga yung smuggling. At ako po ay magsusulong ng panukalang batas na hindi na po pwedeng i-auction ang mga smuggled na nahuli. Kinakailangan talaga i-destroy, itapon sa dagat. Nang sa ganun po ay matutunan leksyon yung mga smuggler na yan at hindi po maging banta sa kabuhayan ng ating mga magsasaka. Ang sinasabi po ba rin nyo, kailangan nating paigtingin, labanan pa ang smuggling, particular dun sa pagpasok ng mga gulay na pumapatay sa produkto ng mga magsasakang Pilipino? Tama po, no?
Ako po yung nagtatanim doon sa Benguet ng strawberries. Alam niyo po, nagkaroon kami ng karanasan na pinapasok ang Korean strawberries. Halos mamatay po kami dahil nawalan kami ng merkado. Di kami makalaban sa presyo, di kami makalaban sa laki at sa tamis kasi genetically modified naman yun eh. Kami, au natural. Kasi ako po, ang aking pinoproduce na strawberries ay talagang organic. So nakikita po natin na talagang kapag pinapasok po ang mga agricultural na mga produkto, that will mean po kawalan ng hanap buhay sa ating mga magsasaka. Ulitin ko po, sa tratado ng World Trade Organization, hindi po tayo pinagbabawal na magbigay ng proteksyon sa ating mga magsasaka dahil naintindihan naman ng buong daigdig ng mga developing countries gaya ng Pilipinas, umaasa pa rin po sa agrikultura. Pupunta naman po tayo sa hanay ng mga magsasaka. Noon po ipinaglaban niyo po sila. Ngayon kayo ay hahabol sa posisyon pang lehislatura. Ano po ang nakikita niyong mga batas sa pwede niyong ihain upang protektahan ang ating mga namamalakaya? Well, alam niyo po, tayo po yung naghain ng demanda laban sa China nung panahon na pinagbabawal po nila ang ating mga mangingisda at mga kababayan ko po yan sa Bataan at marami rin pong mga mangingisda galing ng Pangasinan at syempre po ng Masinloc, Zambales. Ngayon naman po, ang nais ko lang ipagpatuloy po yung naging mabuting relasyon ni Presidente Duterte na nagdahilan po para makapaghanap buhay na naman ang ating mga mangingisda dyan sa tinatawag na Boro. Nakita naman po natin, nung inaway natin ng China, nawalan ng hanap buhay ang ating mga kababayan. Pero nang tayo nakipagkaibigan, inonor naman nila yung desisyon. Bagamat sinasabi nila na hindi nila kinikilala yung desisyon na tayo nanalo, sa katotohanan lang, nung pinayagan nila tayong mangingisda sa Boro, yung nakasaad sa desisyon mismo. So, kauna-unahan po yan. Pangalawa po, pinag-aaralan ko na kinakailangan, maghain po ako ng panukalang batas na ibinabalik ang teritoryo natin doon sa Treaty of Paris. Alam niyo, nakakalungkot, sa Treaty of Paris, meron tayong tinatawag na utis possidetis iuris, na yung colonial boundaries shall be conclusive. Hindi na dapat babaguhin yan, dahil kung babaguhin mo yan, mag-aaway-away. Yung Treaty of Paris natin, kinilala ng lahat, Espanya, Inglaterra, Pranses, Netherlands, kung bakit itong si Antonio Carpio at yung mga kasama ay pilit na ibinago at ginawang archipelagic baselines law. Nawala tuloy yung napakalaking bahagi ng ating internal waters kung saan meron tayong complete na soberenya at jurisdiction at saka nawala yung napakalaking bahagi ng ating territorial waters. Kapalit ng archipelagic waters, nawala naman tayong soberenya, parang EEZ lang yan. At ang meron lang ay yung archipelagic passage at saka yung pangangalap ng tanging yaman. So kinakailangan po, alam mo, hindi naman kinakailangan dahil nakasaad sa saligang batas Kahit anong gawing batas ng Kongreso, hindi po pwedeng maburay nakasulat sa Article 1 na yung karagatan natin sa paligid ng ating mga isla ay internal waters. So kinakailangan lang po isang implementing legislation muli na kumikilala muli sa Treaty of Paris. Hindi po talaga angkop sa UNCLOS ang Treaty of Paris. Pero kinikilala sa prinsipyo ng uti possidetis na yung mga boundaries na kinikilala talaga, mga colonial boundaries, gaya ng Treaty of Paris, ay conclusive. Yun po ginamit ng salita ng International Court of Justice, conclusive. So, maghahain po tayo ng panukalang batas, i-repeal po natin yung archipelagic baselines law na hindi po pabor sa interes ng mga Pilipino. Attorney, nung kayo po ay nasa poder ng Presidente, siya po ang parang pinaka-boses na kayo ng mamamayan. Pero ang mga mahihirap yata, parang kayo ang magiging boses sila ngayon sa Senado. Ano ho ang inyong mga balak para sa ating mga mahihirap na kababayan? Yan nga po nag-udyat sa akin para tumakbo. Dati-rati po ako ay boses ng Presidente. Kung kinakailangan, dinidepensahan ko siya. Pero kinakailangan din ang boses ng mga walang boses sa lipunan. Napakadami ko na pong mga naging kliyente na inaapi. Yung mga pinatay ng mga ampatuan sa Maguindanao Massacre. Si Jennifer Laude dito sa ating rehiyon, pinatay ng Amerikano. Yung mga napakadami pang mga biktima ng patayan at enforced disappearances at mga mamamahayag na dinidimanan ng libel. Importante na sila rin magkaroon ng boses. Dahil ako po yung nanggaling na sa Kongreso, yung mga tinatawag na lobby group po, talagang ang malakas ang boses na dinidinig ng mga mababatas ay mga mayayaman, yung mayroong mga interest. Panahon naman po na spokesman ng bayan ang tumayo bilang senador na magkaroon po ng boses ang mga walang boses sa lipunan. Okay, speaking of mga walang boses, kayo po ay isang kilalang human rights lawyer at international lawyer din,
marami po kayong kaalaman sa mga batas. Paano ho nyo kaya ito gagamitin para sa ating mga kababayan? Well, unang-una po, magkakaroon po tayo ng panukalang batas na pabibilisin ang pagbibista. Alam mo, dati-rati naman, ng panahon ng Espanyol, mabilis ang proseso. At nakita ko to at work sa Geneva, no, nung ako'y nag-attend ng hearing doon. Ang tawag ng sistema nila, inquisitorial. Mabilis yan kasi pagkatapos mag-agree ko anong issues, yung West hihingi ng ebidensya sa abogado. Ang obligasyon lang ng abogado, ibigay yung hinihing ebidensya. E nung dumating mga Amerikano, binago. Pinilit nila yung sistema nila na napaka-technical, ang tawag adversarial, abogado nag-offer ng ebidensya, West magdidesisyon kung tatanggapin hindi, at ang magdidesisyon, hindi abogado. Kaya napakabagal. Kasi nga, technical, dahil yung magdidesisyon, hindi abogado. So ngayon, tingin ko, nakita natin, hindi katanggap-tanggap. Maguindanao Massacre, 10 taon bago nagkaroon ng desisyon. Tapos, 2 taon na nakakalipas pagkatapos ng desisyon, wala pa rin danos permisyo kasi nakapila pa. Maghahain po tayo. Babalik tayo sa inquisitorial system at gagawin natin 3 araw lang ang pagbibista ng lahat ng kaso. Bukod pa dyan, bubuo po tayo ng Victims Compensation Fund. No? Kasi karanasan din ng mga biktima ng Maguindanao Massacre, naku, 12 anyos na nag-aantay pa sila sa 50 tulig. No? So, kapag meron pong napatay, Estado po ang hindi nakasunod sa kanyang obligasyon na itaguyod ang karapatan magbuhay. Kaya po, gobyerno na dapat magbayad ng daños perwisyo kung ano man sasabihin ng Korte Suprema ang halaga ng buhay. At kung makonvict naman ang akusado, edi bayaran niya ang gobyerno. Pero hindi po pwedeng nag-aantay sa 5 duling ang mga biktima ng patayan. Okay, attorney, meron na ho ba kayong nakikita dapat na baguhin sa sistema ng ating edukasyon ngayon sa Pilipinas? Well, pag-aralan po natin itong K-12 dahil ako po hindi naman ako naniniwala na naging mas mahusay ang ating educational system kasi ako po produkto ng K-10 lamang. At wala namang diferensya. Nag-aral pa ako sa abroad, no? 2 beses at hindi naman ako bobo compared sa kanila dahil K-12 lang ako. No? At kinakailangan talaga face-to-face classes na tayo at kinakailangan taasan pa rin ang sweldo ng mga guro. Dahil ako po'y minsan naging guro rin, 15 years po ako full-time na naging profesor sa UP College of Law. So I think batid ninyo ang paghihirap ng ating mga guro at ng mga estudyante. Alam ko po talaga. No? Kaya kinakailangan talaga masunod yung hindi lang pinakamalaking porsyento ng pantao ng budget ay mapunta sa edukasyon, kundi talaga puntirehin natin yung hanap buhay, yung mga sinusweldo ng ating mga guro. Nung kayo po ay presidential spokesperson, madalas po kayo lumabas sa telebisyon, doon sa mga pronouncements ng presidente, doon sa laging handa press conferences. Ngayon po, kapag ho kayo ay naging senador, ano ho ang nakikita nyo dapat pa nating paigtingin sa gobyerno upang mapalakas ang ating pagresponde or pagresolusyon sa mga problema katulad ng pandemic na ito, mga iba't ibang disasters, mga bagyo, or lindol na sana hindi naman mangyari muli dito sa ating Well, bansa? pagdating po dyan sa mga aberyan yan, talagang isa po ako sa nagsusulong na magkaroon ng Department of Disaster Resilience. Dapat meron na pong specialized agency para hindi na tayo paulit-ulit na para tayong hindi natututo sa mga iba nating karanasan. Kapag nagkaroon po ng specialized agency, automatic na kung anong gagawin, magkakaroon na po ng mga permanent evacuation centers, at saka magkakaroon na ng permanent pondo. Hindi na yung, ngayon kasi NDRMMC, mga kalihim yan, no? Bago pa magka-desisyon, kailangan tumawag muna ng pagpupulong. Kinakailangan someone is in charge at yan po yung dapat maging pinuno ng Department of Disaster Resilience. No? Parang decentralized na, wag nang maghintayan kung Wala kailangan. na po, one person decides para mabilis po ang bigay ng tulong. Dahil alam natin, pag may aberya, kinakailangan mabilis rather than mabagal ang tulong. Okay. Attorney, kayo po ay dapat pasalamatan ng maraming Pilipino dahil kayo po ay nagsulong sa Universal Healthcare Law. Ano po ang inyong magiging mga programa sa kalusugan dahil alam ko marami pang kulang sa ating sistema ng health dito sa ating bansa. Nakakalungkot po na bagamat ngayon po ay nagbe-benepisyo na tayo sa Universal Healthcare, hanggang maximum na po na 3 times a week ang libreng dialysis, yung mga merong nagdadalang buhay, libre na po ang kanilang medical check-up, yung mga lahat ng pangangailangan ng bagong silang sanggol, yung mga merong tuberculosis, yung mga may COVID, hanggang 780,000 ang kanilang nakukuhang benepisyo, at saka yung mga libreng bakuna, no? Sana po lahat sa Central Luzon magpa-booster shot na po, no? Lahat po yan ay dahil sa ating batas. Pero nakakalungkot po na yung ibang sakit ay hindi pa rin nabibigyan ng packages at nauubos din ang malaking pondo ng PhilHealth sa korupsyon.
Kaya ako po ang pangako ko. Pinag-aralan ko na po yan inside out bilang author ng Universal Healthcare. Talagang kinakailangan pong buwagin ng PhilHealth. Papalitan naman po natin ang National Health Service para po ma-achieve ang dalawang goals. Mawala ang kurap at ma-emphasize ang Universal Healthcare, hindi po yan medical insurance. Hindi po nakadepende sa premiums at sa actuarial science ang benepisyo ng Universal Healthcare. Talaga pong tutustusan ng gobyerno galing sa kaban ng bayan. Okay, Attorney, would you support the ongoing infrastructure projects by the President here in Central Luzon? Of course. Particular, itong sa Clark Airport natin, yung ating mga tren, ito'y ongoing pero syempre nasa transition tayo. Would you support na ipagpatuloy ang mga ganitong mega infrastructure projects para sa ikauunlad ng Central Luzon? Pangako na po yan ng Unity na ang build ipapatuloy. In fact, hahabaan ko pa nga yung release na pinaplano rito. Hindi lang dapat Clark to Subic, dapat ituloy doon sa aking probinsya ng Mariveles dahil meron din kaming Freeport Authority of Bataan. So, paglalaban ko po na yung tren na yan, dapat hanggang Mariveles. At itong Clark, kinakailangan talaga ma-develop to the fullest. No? Pangako na po namin yan. Pangako na po yan ni Apo BBM, siyempre na anak ni Presidente Inday Sara Duterte at ang kanyang tagapagsalita na tuloy-tuloy po ang build. Attorney, noon ngayon nakatayo na yung Cebu-Cordova Bridge. Pero parang may balak din na idugtong magkaroon ng tulay mula Mariveles hanggang Maynila. Ito po ay plano. Attorney, ano pong reaction niyo dito? Pangako ko po yan bilang isang taga-Taal na Bataan, itutuloy po natin yung tulay mula Mariveles hanggang Cavite. In fact, bilang isang senador, puro tulay ang aking magiging proyekto. Kasama na yan Mariveles, Cavite, Cebu, Bohol, Cebu, Dumaguete. We will be building bridges for the future. Speaking of bridges, speaking of mga tulay, Attorney Roque, would you be bridging the government to all kinds of sectors, mayaman, mahirap, lalaki, babae, LGBT, ano man yan? Ikayo ba ang tutulay sa kanila upang lalo pa nilang maramdaman yung mga serbisyo ng ating gobyerno? Yan ang po naging trabaho ko, bilang tagapagsalita. Hindi lang naman ako dakdak dyan. Ako talaga yung tulay ng Presidente sa taong bayan. At dahil ako po ngayon ay nagnanais na maging boses ng lipunan sa Senado, tanggap ko na po na talagang tayo po ang magtutulay sa panig ng gobyerno at ang taong bayan bilang kanilang representante sa Senado. Okay. Attorney, huling mensahe na lang po sa ating mga kababayan na hingin po ninyo ang kanilang suporta dahil malaki po ang inyong maiaambag sa ating bayan. Well, mga karehiyon, tapatan na po. Number 11 to 14 po tayo. Parang isang paay nakapasok na, pero hindi pa po parehong paay nakapasok. Na kailangan ko po ang tulong ninyo. Ako naman po isang abogado na kinakailangan para maging mambabatas at autor ng mga pulisiya. Hindi lang po yun, no? Ginamit din po natin ang ating kaalaman sa batas para ituro ito sa ating kabataan. 15 taon po tayo naging profesor sa UP College of Law. At ginamit din natin ang batas para bigyan ng katarungan ng mga biktima ng karahasan. Bukod pa po dyan, napatunayan na po yung kakayahan natin bilang mambabatas kung tayo po yung naging party list congressman. Universal healthcare, libreng patubig sa maliliit na magsasaka, libreng wifi, national AIDS law, at yung libreng tuition sa state colleges and universities. Hayaan nyo pong tuluyan akong manungkulan. Dahil pag tayo po nakarating sa Kongreso, sa Senado, sisiguraduhin po natin na mapapatupad ng tama ang universal healthcare. Bababa po natin ang halaga ng kuryente. Sisiguro po natin ang karapatan ng pagkain ng lahat sa pamamagitan ng zero water bill. At saka, magkakaroon po tayo ng sapat na malinis na inuming pantubig sa pamamagitan po ng right to water bill. Kailangan po inyong suporta. Ganyan po ang demokrasya. Huwag naman po kasikatan lang ang magiging basihan. Tignan po natin yung napatunayan ng kakayahan. Number 54. Number 54 po. Harry Roque, dati-rate, spokesperson ng Pangulo, ngayon naman po, spokesperson ng Sambayanang Pilipino. Taal na taga Central Luzon. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clor. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Intertropical convergence zone po nakakaapekto dito sa may Mindanao. Samantala, ang Northern Mindanao, Caraga at Davao Region ay magiging maulap po ang papawirin na may inaasahang mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng ITZZ.
At ang Metro Manila naman po at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap din na papawirin. Meron po tayong inaasahan mga isolated rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot ng easterlies at ng localized thunderstorm. So sa ngayon po ay pinag-iingat pa rin po natin ating mga kababayan dahil nagkakaroon po tayo ng panakanaka mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot po ito ng easterlies at ng localized thunderstorm. So pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs